Isang magandang gabi po uli sa ating mga manonood. Tayo po ngayon ay tutungo sa ating testimony, online testimony. At ipinapakilala po sa inyo na ito pong isang kabataang ito ay talagang masasabi po natin talagang pagpapala sa pamilya. Isa-isa pamilya Villa Franca. At alam po natin na ang buhay po nila is talagang ginagamit na po nila sa Panginoon, sa paglilingkod. Talagang masasabi po natin na nakaka-bless ang batang ito at talagang nakaka-proud bilang isang nanay, isang kapatiran, kapatid, 'di ba? So 'yun po, pinapakilala ko po ang ating magandang kabataan na ito na si ang ating panganay ng Villa Franca sister, walang iba po kundi si Ate Sweet. Yes, Ate Sweet. Magandang gabi po sa inyo at ang nais ko po naman is ngayon sa ating online testimony is paipakita yung buhay, yung pag-ibig na pinakita ng ating Panginoon sa'yo, sa pamilya mo, especially sa'yo na talagang nandun yung good favor, good provision ng Panginoon sa buhay mo, sa pamilya mo. So, yun, pwede po ba namin marinig yung iyong sharing? Pahayag kung paano napakita ng Panginoon sa iyong buhay yung kanyang dakilang pag-ibig. Yan po, good evening po sa lahat. At yan po, kapasalamat po ako sa Panginoon kasi nandun po yung favor po niya talaga sa aming buhay, sa aming family. At yun po, personally po bilang isang kabataan talaga nararamdaman ko po yung pag-ibig, yung dakilang pag-ibig ng Panginoon. At nakakatawa nga po kasi di ba parang kung iisipin natin na parang patagal ka ng Christian, halimbawa parang gano'n na parang parang nakakasanayan na natin na lagi narinig yung dakila ang pag-ibig ng Diyos, na parang napakalaki ng pag-ibig ng Diyos. Parang yung parang sa iba po parang nakakarin din ng pakinggan, parang wala ng epekto. Pero nakakatawa po sa Panginoon kasi kahit bilang isang kabataan po, parang lagi pa rin po akong in awe na napakalaki talaga ng pag-ibig ng Panginoon sa atin, na parang lagi pa rin fresh yung praise po na yon, na talagang sa lahat po bago araw-araw yung grace, yung pag-ibig ng Diyos sa atin. At yun nga po, nais ko pong i-share. Salamat po sa dati ako yung nag-i-interview, pero ngayon ako yung i-interview. Dati in-interview ko si Ate Che, ngayon ako yung i-interview ni Ate Che. So yun po, salamat po sa Panginoon kasi sa simula po ng pag-aaral ko po ay usually narinig po yung testimony namin na magkaiba po kami ng way ng pagpo-provide ng Panginoon sa pag-aaral po namin ni Jean. Ako po usually ay sa scholarship, simula po ng high school ako, naging scholar po ako ng province namin. Yung sarap po sa Panginoon, talagang blessing po yun. At yun, at nakatawa nga po kasi yung pag-exam ko po yun sa Quezon Science High School ay parang wala pa po akong kamuwang-muwang kung anong meron doon. At nakita ko po na talaga, parang nag-exam lang po ako, ganyan. Pero kung iisipin po pala, talagang faith po ni Daddy yon na nadala lang ako, na parang si Daddy talaga yung nag-pray na makapasa po ako doon. Pero yun, salamat po sa Panginoon kasi blessing po na naging libre po yung pag-aaral ko po ng 6 years sa high school. At yun naman po, ito naman sa DOST po, na salamat po sa Panginoon kasi nakapasa din po ako na simula first year, ay masasabi ko po na talagang faith ko po yung na-work doon. At kasi nakita ko po na sobrang grabe po pala yung magagawa ng pagtitiwala sa Panginoon, na talagang wala pong imposible. Kasi pandemic po noon eh, nung before pandemic po yung exam namin. Pero nung in-announce po yung kung sino yung nag-qualify, I think pandemic na po noon. So parang na-realize ko po doon ay hating gabi na. Tapos parang tolero pa po ako, ano nangyayari, ganyan, ganyan. Tapos po yun, nakapasa na daw po kami. Tapos yun, natatandaan ko po nung bumaba po ako ng kwarto nila, mami, umiiyak na po ako. Mami, nakapasa po ako. Pero ayun, grabe po yung pag-ibig ng Diyos. At alam ko po, bilang isang kabataan, parang maiisip po natin na, parang sobrang rare ng mga ganong oportunidad. Pero ang masasabi ko po na bilang anak ng Diyos, hindi po aksidente na ganon tayo pabura ng Diyos. Dahil talagang sabi nga po, all things work together for good to those who love the Lord. Na talagang ganon po magpala ang Diyos. Hindi, sabi nga po diba sa Proverbs, ang pagpapala ng Diyos ay walang kasamang kabalisahan. So kung
Kung para sa'yo yan na inilaan ng Diyos, para sa'yo talaga yan. Kaya yun po yung gusto ko po i-impart sa ating lahat. Na ngayon po, nakakatawa. Dati sabi ni Jean, sabi ko, ate, gusto ko din maging scholar kagaya mo. Kasi before po, natatagpo yung mga pangailangan po namin sa pamagitan po ng ibang, ano, halo-halong mga kamay. Iba-iba po, nagugulat na lang kami, may nga nagpa-provide po para sa pag-aaral ni Jean. Tapos ako naman po through scholarships. Tapos ngayon po, nakakatawa kasi pareho na po kaming DOS scholar at naging saksi nga po kayo sa journey po namin pareho. Talaga nakakatawa po sa Panginoon. Sa kanya po namin tinataas lahat. Wala po talaga kami mapagmamalaki at yan po, this talagang sa lahat po ng nararanasan namin ay laging papuri po sa Panginoon. Yun lang. Amen. Yes, amen. So, yun nga po, nakakatuwa kasi lahat ng favor ay binigay na po sa ating kabataan na yan ng Panginoon. Kaya masasabi natin na napaka-blessed ng ni Ate Sweet, hindi lang si Ate Sweet, pati na rin yung pong kapatid niyang bunso na si Jean, talagang nandun po yung pagpapala ng Panginoon sa pamilya nila. So, ngayon po naman is, ano naman po yung pwede niyong words of encouragement na pwedeng i-share sa mga manonood natin na talagang magbibigay aral, lesson sa atin na bilang isang Kristiyanong kabataan na kahit napaka-hectic ng schedule, is nagagawa pa rin natin yung maglingkod, unahin yung Panginoon sa buhay ninyo. So, yun po. Ano po yung may ibigay natin na words of encouragement or verse na pwede nating ipahayag sa ating manonood? Okay po. So, yun, ngayon po, bilang nag-internship na rin po ako ngayon sa hospital, at yun, may mga night duty po, may mga talagang, tapos pumapasok din po ako sa school. Talagang masasabi po natin, ang hirap pala talaga na pag parang na-experience mo na yung nasa workplace ka po talaga. Pero, doon ko po nare-realize na talagang may mga makikita ka po na may mga ganun palang nangyayari, ganyan-ganyan. Pero bilang isang kabataan, wag po tayong mahiya na mag-stand po sa principles ng Panginoon, sa principle ng Bible. Kasi hindi natin, kumbaga parang kahit tingin man ng iba ay kakaiba tayo. Although dapat naman talaga maging kakaiba ang pamumuhay natin dahil iba nga po dapat ang pamumuhay ng Kristiyano. Huwag po tayong mahiya na tumayo sa pananampalataya natin kasi yung living testimony po natin, yun yung magandang, yun yung Bible na hindi na, yung mga hindi nakapagbasa ng Bible, tayo yung buhay natin yung babasahin nila. So, dapat lagi tayo maging living testimony. At yun, kahit na busy yung schedules natin, yun, wag natin pabayaan yung daily devotion, yung daily prayer natin sa Panginoon. Tapos, wag din natin i-isolate yung sarili natin sa mga kapwa natin mananampalataya. Umatan tayo ng mga gawain, mag-catch up tayo sa isa't isa sa mga ministries dahil talagang doon po tayo lalago sa Panginoon. At isa pa po ay lagi nating ipag-pray kung ano yung dati ang prayer ko, Lord, gusto ko to, pero ngayon ang prayer ko ay, Lord, ano po ba yung gusto mo mangyari sa buhay ko? At yun na lang, yun na po yung talagang sinusundan ko, hindi na kung ano yung gusto kong mangyari. Although may mga ganun na request tayo sa Panginoon, pero alam natin na mas okay kung ano yung will ni Lord din yung mangyari. Kasi the best po yun, di ba? Sabi nga po dun sa verse na pinaka-favorite ko, Psalms 116 verse 7, manalig ka o puso ko sa Diyos ka magtiwala pagkat siya'y mabutit, hindi marunong magpabaya. So yung dulo na hindi marunong magpabaya, sobrang nagsispeak a lot sa pag-ibig ng Diyos sa atin. Hindi niya tayo kayang pabayaan, hindi siya marunong mag-abandon ng mga nagmamahal sa kanya. So yun lang po. Yes. Amen. Praise God. Talagang nakakatuwa ang ating isang kabataan na yan. Talagang masasabi nga natin na sa kanyang salita na sa Proverbs 3:5-6 na sinasabi na trust in the Lord with your whole heart and in everything you do, acknowledge Him and He will straight your paths, di ba? So talagang nakikita po natin sa mga kabataan natin na yung karunungan ng Panginoon ang talagang tinatayuan nila at hindi yung sarili nilang karunungan. Kaya talagang makikita natin na sa lahat ng antas ng buhay nila, nandun yung pagpapala at yung blessing ng Panginoon sa kanila. Lalo't higit na sila ngayon nasa malayo, nandun yung protection ng Panginoon sa bawat lakad nila, sa bawat hakbangin. Talagang masasabi natin na andun yung pag-ibig ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Lalo na po sa ating mga kabataan na talagang nandun po yung buhay nila na handang magpaggamit sa Panginoon. Talagang masasabi natin na
ang buhay nila ay ang maglingkod na sa Panginoon. Kaya yun po, maraming marami pong salamat sa ating dalawang Biblia Franca sisters na talaga pong nagbigay din po sa atin ng encouragements, word of encouragement, at talagang isa po silang buhay na patotoo sa mga pagpapala ng Diyos na kanila pong natanggap at na-receive. Talagang masasabi po natin na tapat at dakila ang ating Diyos na walang katulad, walang papantay sa ating Panginoon. Kaya maraming marami pong salamat at muli, magandang gabi at Merry Christmas to all and God bless. God bless po.